Visayan Electric target na maibalik ang 80% na supply ng kuryente sa mga lugar na nasa ilalim ng kanilang franchise area ngayong Enero 10. Samantala, iimbestigahan naman ng nasabing kumpanya ang iligal na pagbabalik ng supply ng kuryente sa mga lugar na walang pahintulot ng kanilang tanggapan. Ang detalye alamin sa report ni Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Hindi nakamit ng Visayan Electric ang target nito na maibalik ang 30% ng supply ng kuryente noong Disyembre 31 sa franchise area nito dahil 27% lang ang kanilang naabot. Paliwanag ni Engineer Raul Lucero, Presidente at COO ng Visayan Electric, na resulta ito ng tuloy-tuloy na pag-ulan at peligroso ito sa ginagawang restoration ng mga lineman. Mag-energize man ta og transformer naa na may kuryente moagi gyud diha. Mao na nga kung mag-ulan gani dili may mo energize og transformer. Ngano man pwede naman gud siya manguryente. Kaya umaasa ang Visayan Electric na makamit nila ang 100% na target bago pa matapos ang buwang ito dahil target nila makuha ang 80% na maibalik ang supply ng kuryente ngayong Enero 10. Ang nalalabing 20% naman ay ang mga lugar na mahirap pasukin o ang mga nasa mountainous area. Kahapon ng tanghali, January 4, umabot na sa 159,737 mula sa 474,182 na bilang ng mga kabahayan at establishmento sa kanilang franchise area ang naibalik na ang supply ng kuryente. May binuo namang grupo ang VECO na nakatutok sa mga lokal na pamahalaan upang mas maayos at mapabilis ang pagsasaayos ng power supply. Naami coordinator nga mo'y makigstorya sa LGU, either sa mayor or sa iyahang mga personnel nga gitahasan sa pag-manage, sa pag-energize. Samantala, ipinahayag ni Engineer Lucero na nabisto nila ang modus ng pagkakaroon ng supply ng kuryente sa mga lugar na hindi pa kasama sa mga prioridad. Anya, may mga tao na nakatira sa mga subdivision na lumapit umano sa mga kinauukulan upang mas maunang maibalik ang supply ng kanilang kuryente kapalit umano ng bayad. Napag-alaman na kung magkakasundo, ginagawa umano ang trabaho sa madaling araw bago sa opisyal na magsimula ang trabaho ng mga lineman ng VECO. Mismong si Lucero ang nakatanggap ng nasabing impormasyon at nalaman na may naibalik ang supply ng kuryente sa mga lugar na wala sa kanilang priority list. Anya, iligal ito kaya nagsagawa sila ng kaukulang imbestigasyon. Hindi naman nila maiwasang isipin na maaaring sangkot dito ang kanilang mga kontraktor o mga dating lineman na alam kung paano ibalik ang supply ng kuryente. Naasad ni sila gihimo nga gikonsabo sa among kontraktor namo nga mao ni among gipangita og kinsa na sila kay mao say mo pasiga pero klaro kay nga illegal kay nganong ari nila himuon sa kadlawon. Ako si Alan Domingo para sa GMA Regional TV.